So ayan, magkakasubukan si Idol Ricky laban kay Idol Jonathan. Dahil maraming tirador ng Maynila ang sumama dito, ganun din ang Pangasinan. Kaya nagkasubukan lang sila. Baka sakaling maiset yung kanilang mga laban sa susunod na mga araw. Kaya tara, panoorin natin yung kanilang mga magagandang laban. Let's go! Ano basta natin? 500 lang. $11 to $12 to $13 to $14 to $15 to $16 to $17 to $18 to $19 to $319 $419 $519 $25 Ali, kagawad. Sigarilyo lang, pakitang pa itaw galit. $21.5 $22.5 $23.5 $24.5 $25.5 habol pa. So yun, panalo si Idol Ricky. Yan, dito sa kabilang court nagkasubukan din si Idol Eman saka si Idol Wong.